gagawin po natin ngayon ay mag-unbox po tayo ng ating package from UK via Wow! So, ang package po na ito ay hindi talaga sa amin pinadala. Ano siya, delivered to, Tondo, Manila. So, hindi po sa amin. Ngayon, extended po ang package at from Tondo, pinadalhan po kami dito sa Binondo. Kaya naman, sabay-sabay natin siyang buksan. Okay, so, but before that, syempre, anong gusto mong sabihin sa nagpadala ng ating package? Thank you. Thank you, kay Inga. Who's Inga? Basta alam na nila yun. So, yung Inga na tinutukoy nga is, the nickname of my sister. So, she's a frontliner, a nurse from United Kingdom, London. Okay. Thank you. Sana mas marami pang blessing. Yes, para tuloy-tuloy ang package. So, ayun na nga, ang package po na to ay galing sa Tondo, yung family namin sa Tondo, na, na in-extend nila dito sa Binondo. So, ayun. So, hindi namin alam kung anong laman. Kasi, bahala na silang mag-decide nun. So, tingnan natin kung anong laman. Oh. I can see the... Dapat pinakita mo yung Hindi. Later. Hindi naman natin sisirain. Yan. So, isa-isahin natin. Ako, ang hinahanap ko talaga dito yung yung chocolate na paborito ko. Kasi yun lang ang kinakain ko. Okay. Parang may kape. Okay, so isa-isahin natin. Ay, Couple shirt ba yan? Oh, wait lang. Ano to? Pang babae, pang lalaki? Ito parang long sleeve. Yan. Hindi, open natin. Tingnan natin. Baka sa'yo rin to. Okay, so meron ditong dalawang shirts. White shirt. So, tingnan natin. Polo. Polo. Wow! Pang beach to. Magmumukha siyang pogi dyan. Okay. So, sa akin naman, ay, sa'yo rin pala to. Kasi pang boy siya. Okay. Actually, gusto ko siya ng naka-white kasi mas, pogi siya ng naka-white. Okay, so meron siyang polo shirt and t-shirt. Ayun. So, thank you po. So, sa kanya agad, dalawa na agad. Okay. Next, so thank you po sa isang shirt and polo shirt. Okay, so meron tayo dito. Sa akin naman. Okay, so what's this? Tea. Okay, so let's see. Baka, saan ba nakikita ang expiration date ito? Okay, so next year pa naman siya. So, ito po ay tea. So, kami po ay binigyan ni La Mama nito dahil siya po ay mahilig mag-tea. So, ayun. Ayan. So, tipid tayo ng Lipton. Ay, Lipton. Sponsoran nyo kami. Tipid tayo ng Lipton ng isang buwan sa grocery. So, less yun sa grocery natin. Okay, that's Lipton. Next. So, we have here. 80 pieces. Oh my God. This is my favorite. Our favorite. Nakiki-favorite. Akala mo naman nagkakape. Bakit minsan, diba? Minsan lang kasi siya magkape, pero ako talaga yung mahilig sa coffee. Lalo na yung ganitong coffee. So, ayun. Ay, gusto ko to. Thank you sa coffee. Yan. Coffee. Next, we also have, low sugar. So, pwede to sa atin. Okay. So, actually, nag-iiwas kasi kami ngayon sa sweets. Tapos, carbohydrates, carbs. So, sugar.
Kaya tawag nito, etong instant hot chocolate. Ayan. So, thank you po dito sa chocolate. Lalo na kung masarap to pag mainit. Ayan. So, nakalagay dito ay low sugar. Thank you. Next. Ano to? Ay, mamaya na yung mga dilata. Okay, let's have this. Ay, what's this? Antioxidant blueberry shampoo. Ayan. So, i-try mo to. Amoyin natin kung mabango. Bango siya. Ano to? Ano kaya siya? Pwede sa babae at lalaki. Okay, so ay, tipid tayo ng mga grocery ngayon. Okay, so, mukhang malaking matitipid natin sa grocery next month. So, meron na kaming shampoo. And then, we also have here, ano to, Juicy Mango Original Source. Body wash yun. Oh, so kailangan malinaw, basahin mo mabuti, no? Kasi ito nakalagay, Juicy Mango. Mamaya, timplahin namin siya o ilagay namin siya as flavoring. Yung pala ito ay, body wash. yeah, body wash. Next. Okay. So, meron tayo dito, pabango. Bakit dalawa ang pabango? Ano ito? Meron bang panlalaki at pang babae? Fresh. Yung morning pala sa po. Sige nga, bakit meron kayo? Bakit kaya dalawa? Tingnan natin. Ay, gusto ko to. Ako kasi ayoko nung matapang na pabango, yung sobrang tamis or sobrang tapang. Gusto ko mild lang. Yung parang pang araw-araw. Yung kahit lumabas ako, kahit hindi ako mabango, basta yung kahit hindi siya sobrang maamoy. Ganun, ayoko. Ay. Ito ang bango. Spray natin. Bango niya. Ayan. Bango ko. Saan tapang? Ayun lang siya. Pang babae. Tingnan natin yung isa. Ay, ito, bet ko to. Pero parang matamis siya, pero okay, hindi siya ganun katapang. So, ayun, we have 2 Victoria's Secret. Ayan. Next, ay ito, meron kaming Palmolive. Ayan, Palmolive Natural. Sige, support natin ang Palmolive, although we are using Dove. Ayan. Tingnan natin yung sa Yes, sanang manufacturing. And then, ayan. Excited na ako. Ito, meron tayong ham. Meron pa ham. Ayan. So, kami, naman kami. Ayan. So, tipid kami ng grocery ngayon. Actually, ang dami pa namin dilata. Kaya, less kami ng grocery last month kasi may paayuda si Yorme sa amin. So, ang daming dilata ngayon. Kaya tipid. Lalo na ngayon, meron kaming package. 1930 pala. Eto, so meron kaming ham and meron kaming corned beef. Ayan. And then, we also have Spam. Ayan. Ito mga lagayan. Yeah. Eto na. Dito na tayo sa sweets. Okay. So, eto, actually, second favorite ko siya. Second lang. Kasi, gusto ko yung mga chocolates kasi na may wafer. Yung parang ganon. Pero ayoko ng sobrang matamis. So, ito, gusto ko talaga ng KitKat. Lalo na pag dark. Ayan. So, ito, halimbawa ito, dark choco. So, pag mga ganyan, pag nakita ko siya, dark, gusto ko kasi mga mapapait. So, pag dark, akin na to. Ayan, sa kanya yan. Mga ganon. Kumbaga, hindi ako makikipag-agawan sa chocolates kasi hindi ako mahilig dun. Unless, siya, dark chocolate. Pero kahit na dark siya, bihira lang din akong kumain. Yung pampatanggal lang ng And then, we also have, ito yung mga small pieces ng chocolates na isang tub. Okay. So, ito ay halo-halo. Meron siyang, let's open. Ay, naka-tape eh. So, ayan. Meron siyang Mars, yung Galaxy, Bounty, Snickers, Twix. Halo-halo siya. Okay? And then, my most favorite, at hindi ko to ipagpapalit. Okay? Multi-sears. So,
Actually, ayan na, alam niyo na. So, kung bibigyan niyo ako ng chocolate, ito, although hindi siya, ganong kapait. Pero gusto ko siya. Sabi ko, gusto ko yung may mga wafers sa loob, para may mga ganon. Kaya ang Ferrero, gusto ko rin siya, pero mas ko to. So, kapag ito po ang ibibigay niyo sa akin. Alam mo na. Kaya lang binibigyan niya ako, honey. Honey boy. So, ito po ang pinakagusto ko. Yan. And then, syempre may t-shirt siya kanina. So, meron din ako. Ay, bag. Ayan din. Meron akong bag. Actually, hindi ako mahilig sa bags. Oo. Hindi ako mahilig sa bags. Pero, tawag dito. Kasi bihira naman akong umalis o pumunta sa mga party, gano'n. Hindi ako mahilig. At hindi ako ang tawag nun, fashionista. Yung simple lang, di ba? Kaya ito, pag mga ganito, bihira ko lang siya nagagamit. So, ito, pang formal. Ayan. Pero, mas mahilig kasi ako sa sling, yung dito. Yung nilalagay lang dyan. Hindi ako mahilig sa, yung shoulder bag. Kaya yung may mga nagre-regalo sa akin na students and parents, nagagamit ko siya minsan. Pero nandiyan lang siya. So, ayun. Thank you sa bag. Ayan. So, that's it. Ayan na po ang ating unboxing. Mag-message ka na kay Pao. Ayan. So, from Binondo, Manila, thank you po sa aking sisterette from UK. So, ingat palagi dyan. And, sana mawala na yung virus para makabakasyon na siya. Yes. Actually, di siya matutuloy. Ay, gano'n? Yeah, hindi siya matutuloy ng uwi nitong May. Kasi, mas lalo naghigpit. Oo, naghigpit daw. Bawal pumasok sa kanila yung mga taga-Pilipinas. So, kung babalik siya, iko-quarantine pa siya. Okay. So, ayun na po. Bye!